Basta ng questions. Naano nga ako sa'yo eh. Oh, 66 point ano lang. Isa. Kasi tan. Ay, Ano? Kain na kami. Ayan na lang. Jonathan! Ayan na lang ng chika. Nangyari talaga talaga. Pero in fairness, ang gaganda ng mga candidates. Yeah, ako lang itong giatag sa kanya, kahit okay na, kaya ewan ko lang. Tsaka yung matangkad ha. Yung number 4. Oo. Ano? Pwede siya ha, may chance siya lumaban ng... Actually, tatlo silang ilalaban ko talaga. Yung winner, yung number 4, at saka yung number 1. Ang number 1? Magaling magsalita si number 4. Oh, magaling siya. Magaling siya magsalita. I mean, Hindi, number five din. I mean, hindi Parang hindi practice. trying hard, oh. Oo, parang ano lang ba. kaya niya. From Kaya the niya heart. mag-ano. Kasi 1,000, ha? Hindi naman sa itong kaban ni Carlo. No, George, in July. Ano? 2,000 dito. Kaso na kami matag. Pan! Main ka na, Pimarisa. Ka-July ko lang. July tali. Kaya amin kang Gusto mo. Overwhelmed. Tsaka ang galing mo dun sa ano. Ay! Listahan. Siya po yung host. Oo. Ang galing ng host sa kapatid ko yung Jonathan. Sino si Jonathan? Tsaka di, ang galing ng ano mo. Ang galing ng facing. Mabilis na. Ganon din ako kapag meron akong gusto, ano. So the best in production number. So yan. Siya, Ano na ba? siya man ang kan. Siya ang voice over. Siya ang mag-introduce sa himself. Siya po yung magawa. Your host. Anak dyan. So let's eat. Nasa ano kasi ako, Ay, ganun na. beach resort. Kaya nakaano ako, tuwalya. Parang kailan ko yung t-shirt niya. Oo. Saan Shopee. Shopee ba? Ayan, TikTok siya. So let's eat. Let's eat that. Umok na. Okay lang. Gusto lang yung... So I'm very happy that my cell phone was back. Alam, may pa din ako itong gipatulan ng chika sa kuhan ba? Sound system. Amin ako ito sa kuhan natin. Kung nakuha na yan, siya nakuha natin nga siya, nawala naman din hawa. Apo na ko gi-check ang lamis. Pero lang ka, nakita mo sa mga bata yun. Wala kang nagdi ulit. Tawag-tawag ka nakita ka kung Dili lagi. Nasa sound system na. Gibili na ng sound system ka ganit. Tapos iniwan nila Oo, doon. iniwan lang doon. Dili magud nila pud maghamit. Kabalo siguro sila nga sa home credit yon. Hindi, feeling ko, o tingnan mo si sound system, hindi ka namukaan. At sa bagay, hindi sila taga rito. Kasi Ganda-ganda. yung mga bata. Alam niyo naman yun, ang ganda-ganda ko din. Tapos, wala pa ginay password na. Na, ano, sama ni. Isa may mahabang buhok. Ah, Sada. lahat dito short hair na. Okay ha, balang to. Ganun yung facing. Actually, sa Pasidungog, halos buong gabi lang ako nakangiti. Oo. Kasi, ewan, wala lang. Nakaka-proud, no? Oh, yeah. Siguro dahil sa mga bata. Chara sabi ba, para ma-proud ako sa inyo, pahingin ko Chara. Nakaka-proud ng mga, mga awardees. Supposedly, ako yung pinakaunang nalabas dun sa live screen. Nung nakapasa ako sa board, sabi ko, wag na kasi parang overexposed na ako. Ako pa yung awardin ko pa sa gilid ko, wag na. Yun lang sila i-highlight na. Si Pia, wala kang tinda. Wag na nag-list. Ano yan talaga? Yung parents mismo yung magsasabi sa inyo. Hindi, kami lang. Pag may ano kami na nag-graduate siya. Next year na po na sila. So, last term,
Ikaw na sunod, bro. Eh, Ay, ayaw. Ayaw yun. Why not? Nakakapagod na rin. Maganda kayo manood lang. Dali, kayo kaya dili. Focus mo siya. Kumusta ang ano mo pala? Yung apply mo, sister. Nag-wait lang ako ng tawag. Salamat. Nagpunta ko Sorry sa, for that. nagpunta ako sa office doon sa Division Office of All. Pwede makita ang coke. Sige na. Makita yung coke. Affiliate niya. Coke, yung Coke yan. Family. Wala pa tayo paper plate, wala pa tayong baso, wala pa tayong gloves for tomorrow's event. So, mga Ano na. Ano mag... Kuan man, paper plate. May tubig. Wala man tayo tubig. Wala ka may ano, sa live band kasi hindi ka makapag-read sa Fiesta Night. Gala ka talaga naman yan. Hindi, magwalwal siya sa manggahan. Mag-harvest ng yan. Gusto ko lang makita yung mga tanim ko ba? 4 years ago. Oo, namunga na. Hindi masarap. Kung humihiwalay na yung laman sa buto. Napay sabaw. Ano? Ah, Binles si Papag ka ng tiil, Jujok. Kay mo na yung ganahan. sila ko nabukan. Muna yung ganahan kay tiil man, di mo siya sumhan. Basta man ang tako. Pagtanong ko sa isla, kadis man siya mga gwapa eh. Guys, sorry na, nasa resort kasi ako. Ang Carlo. Carlo nga. Amor. Gusto like? Ilan ang ano nyo, population ng youth? Dito, nasa mga 300 to 400. Ang ano yung Registered. or 15 to 30. Kasi sa time ko, ano lang yan, 340. First term ko nasa mga 200 lang. Tapos, tumaas. Ang dagdagan. Marami din kasi naglipat na lang, ano ba, from other places, naglipat na dito, nakabili ng lupa, dito na nag-stay. Ito na tumira. Kaya nadagdagan. So, 4 years ago, simulan pumunta ako dito. So, meron iba na talaga na botante na rin. Yes, marami na. Marami na. Kadagdag. Papa ba yung bilang? Yesterday once more. Kanang humok. Yesterday once more. Bing! Hanggang kami din. Hanggang kami din. Buhay, nababay yung bukan? Huh? Di ba? Ugma. Ano na magpagkakon? Ay, food topics. Yung katong birthday mo? Ano ka nang check Hindi na, ano kasi yun? Kasi Buntag pa man dito na luto. Yung hapon ang celebration. Ngayon, ang kape na. Panos dito. Ano? Kuha na kaon. Nga. Nasa ano na siya nun eh. First level. ang lechon bukas, picture purposes lang. Sige, babalik na. Tapos, Pakibalik. luwaon na. Nagalit, gutaron na galit. Eh, di rin ba tanan dungan na nag-anhi? Napay ba? Yan ako. Ang mga bayot kay panihapon sila. Saka mo na ron. Kapola ko din yung whole day. Bahala na mo. Abre ka. Dito sa racing, ako'y barker. Ano ako doon? Pag-announce. Natuloy mo na ba yung apang ahon ka? Lim? Gusto nga lim. Ano ba? Call? Dili. Pagawad. Wala ko naman. Ano sa gapang? Pero siya? Mag-solicit gagawin daw. Ay, mag-solicit. Mag-sponsor lang sa lahat ng category. Ito nga. Siya ba? Christ. Sir. Ay, basta kagod-kagod ng iyang na-istorya or si Carlo. Ito nga, nagpikin ko ni mo. Kaya nag-text na siya na ako. Pero nag-reply mo ko siyang text. Dayon, wala na nag-reply na po balik. Kaya wala naman po siya nagkuhan. Gubot ko siya ka-chat man dito. Dayon ni mo karon. Si Kuan ba? Anak ni
Abang sa Central. Ah, Gabo. sukuan. Basta siya, Bolit lang. boyet. Dili dito dapat. Balay. Ano ko? Pero to din kung ato na si Kuya sir kasi ay iwan kasi sila magdala na. Kung dili mo mato si Kuya, gawad ko rin dong. Nag-start sa kagawad. Basta pero wala mas lagi sa kung may additional na fan. So nga nalit ka magiging chairman no. So, nagtuwa man dito nga ayang kasabot nga yung sponsor itong dagan kung pwede pa man quad guys. 23 pa man. Abi ko magugma. Okay. Guma ko man. Hindi na pasabot kaya motor mo ba? Nga. Ngayon yun bukas. Bukas. Saan ang daan? Doon sa Utang Falls? Hindi. Doon ba sa Dulong Barangay? Dula. Unahan lang gamay. Unahan sa gym. So hindi siya hindi siya gaganito na Hindi. rough road siya. May ano talaga, may mga ham. Lagi na ng sa style. Sa kung sa upat pero may mga ruby. Like, Parang gusto ko mag-rubing. Sakay ka ni Ano ba yung Digong mga- bukas. Sakay ka ni Digong bukas. As a misis ba? Siguro, mga lunch after lunch. ba't nakalis bukas? May appointment ka pa? Ako pa mamamalingki sa tindahan. Ay, Si Dio ka na lang mamalengke. Eh, sasabi ko nga yung ano natin, ay hindi, dapat feeling ko hindi ako after lunch. Gagabihin ako tea. Aabot ka pa ng si Dio hapon. Mas maganda hapon si Dio kasi maraming mura. Kasi magbagsak presyo yan sila paghapon. Kugon. Bibili na ako ng paper cups natin. Yung sabi ko ha, ano mo kay Diday ba pag walang tao? Day, sukatin mo nga yung kaldero day kung ilang, Pili ko okay naman yung tatlo. hindi lagi. Para sure tayo ba? Tayo pa masisi ni Kuan. Okay na yung masobrahan. Mm. Kasi nakulaan. mag-usap mo. Meron kaming lugaw packet. Bilhin, talunga sa itong kanina. 700 packs. So, since babalik naman siya doon, kasi meron kaming gano'n. Order yan? Yes, fun run. Oh. Actually, pwede yun. Kung kami 23 ang taon, Ano yung open window? Ay, buntag, makadaw. taglaon mo na. Hmm. Kailan na inanang ang package stand? Depende sa packs. Depende kung ilang packs. Ano lang yung runners namin sa mga 52 lang. Okay, kahit isang kaldero. Ano si Miga? Yung kaya friend ng pitan mo. Nag-join pa ito. Wala. Dito gali ang saan. Uh, Fun run. Sa umaga. Ano na sumiga? Ano na sumiga? Saan na ito ba? Kalensyon? Let's mo makain yung... Lechon ang Paris Committee man na. Ito sa yun mo? Okay. Onin? Ano ba? Ano ba ito sa t-shirt? Ano yun? Ano t-shirt? Marami isa. Papawin ko. Ay, naka dito.